Vlogger! Ako. Vlogger na pala siya. Mayroon din ako. Ulam natin. Lagyan mo sa rip yung iba. Kaya bigyan mo rin si nanay kung nagluto ka. Mura lang. Asyete. Ayun, birthday natin bukas. August 7. Yan yung birthday ko na ano. Yan yung birthday ko na nakalagay sa birth certificate. Pero yung pagkapanganak ko talaga, May. Sa birth certificate ko, August. Tino mo. Ang tilapia. Ano siya? Lagpas 2 lagpas 3 kilo. Yan 30 pesos lang siya. 30. Kasama. Ayan po at yun. Hatid muna ako ng pang-ulam dun sa bahay. At sasama si Sir Teacher. Kasi may nanguli ng isda dyan. Tapos yung isda mura lang. Kung dun yun sa amin bibili, baka mga 120 na yung kilo nun. Kaya dito 70 lang. Bumili ko. Tapos lalagay yun sa rep ng asama ko. Okay? Alright. Yo! Ulam mo. Pang ulam-ulam. Nandito lang ako sa bahay, si Sir nasa labas. Ano ulam niya? Ulam. Mura lang kasi doon. Pumili na ako. Ulam nila. Tokwat baboy. Sarap yan. Ay, tokwat baboy. Tapos may ginisang. Complete feeling of Lagyan mo sa ribs yung iba. Kaya bigyan mo rin si nanay kung nagluto ka. Mura lang. Asyete. Ayun, birthday natin bukas. August 7. Yan yung birthday ko na ano. Yan yung birthday ko na nakalagay sa birth certificate. Pero yung pagkapanganak ko talaga, May. Sa birth certificate ko, August. Tino mo. Ang tilapia. Ano siya? Lagpas 2 lagpas 3 kilo. Yan 30 pesos lang siya. 30. sa stories mo. Napapag-usapan ka rin. Dahil ko na yung story. Pwede mo mga buhay pa yan. Parang doon ko na-realize, okay Lord. May purpose pa na yung pagdaan. Bakit ulo mo? My advocacy teaches that mental health is just as important. Maglit muna ulit sa bahay kasi yun nga, mura yung isda doon. Kasi dito, nasa magkanong kilo na yan ba? Dito. So many different things now. 80. Yung tilapia na to, magkano kaya ako dito? 100 oh. Yun, 70 lang. Kaya natin ko muna. Nasa 3 kilo siya, 200 pesos. Yung binayaran na, ito 20. 20. May pasubra pa siya. Ay, itlog yan. Yan, babalik na ulit tayo doon sa barracks at kasama ko si Sir. Nasa labas si Sir. Hindi ko alam. Doon na kami. Susundo ka? Bye-bye. Nalilinis ang asawa ko. Ay, Sir. Sabi ko soft drinks, tubig na lang daw. Mineral naman yung tubig ko dito. Oh. Oh. Skindi. Maya-maya uwi na rin ako. Balik tayo sa barracks para makatipid-tipid din sa gastos. May pang ulam-ulam pa sila. Lagay lang dito. Sorry, may ano pa nga dito eh. Yung itlog. Piga, tawagin sa amin. Itlog na isda. Tingnan ko muna dito baka wala ng paninda.
naman kasi makakapag mag-grocery. Ako na nag-grocery dito eh. Wala na palang sigarilyo din. Ayan. Check natin. Eh, magdala ako ng sabon. Kasi pag naglalaba. Ito yung sabon. Marita. Marami ko na bilihin. Biglang uwi sa bahay. Nagdala ng pang-ulam. Sir Kendi. Okay na yan? At ayun nga, kahapon, yung vlog ni Vince doon sa yung Durabox saka yung drawer ba yun? Doon kay Chinchin, dapat yung sasakyan nitong kulong-kulong ko. Kaso sira to eh. Ang sira nito ito, putol. Yung silinyador, putol. Yung ganito. Kaya sabi ko kay Vince, ako sira yung yung kulong-kulong. Kaya yun, kinuha na lang si Dada, yung pinsan nila Badit, yung owner. Hindi ko pa pinapaayos, saka di ko rin naman pa sila nagagamit. Lagi naman akong wala. Ano sir? Tara na! Dito na kami sa Bacolod ni sir, pabalik na kami. Back to Barracks ulit. Dun nga, mura lang yung isda dun sa bato. Malaking tipid na yun. Ilalagay lang yun sa rip. Yung iba, ulam nila mamayang gabi yun. Kasi may niluto na yung asawa ko. Tapos sabi ko, bigyan niya rin si nanay, si lola niya. Yung nanay ng biyanan ko. Di niya alam na uuwi ako. Kasi di naman ako nag-chat sa kanya na uuwi ako eh. Basta yun lang, tiyaga-tiyaga lang. Kagabi raw, alas 11 na siya nagsarado ng tindahan. Kawawa naman. Walang kasama.
sa barracks ah. Lagas! Ito nga rin. Ayan, dito na tayo sa barracks. Bidang. Moy. Kay Bobby. Oh, vlogger! Vlogger na pala siya. Meron din ako. Alam natin. Oh! Baba nga ni! Mamalik chin-chin. Baba nga ni!